Ay, meron akong scatter! Uunahan ko na kayo ha. Hindi ako nagpo-promote. Kung yun ang magiging desisyon nyo sa gagawin nyo, siguraduhin nyo handa kayo sa makuha nyong backlash. Oh My Venus versus Strike. Sabihin mo kayo kung magkano nakuha sa rivalry. Huwag mo ng chika. Ito, di pa balita ng linggo atin na agad simulan. Totoo nga na downfall na talaga ng mga vloggers ngayon. May mga nilabas sila Juniboy at si Boss King, mga parte ng Team Payaman ng mga sugal na mga content na kung saan makikita natin dito. Yan. At may nakalagay pa sa taas na wag mo na gayahin. So umabot na to ng 1 million views yung kanilang mga post pareho. Ito isang araw pa lang. Siguro ngayon million na yan. It's over. So, alam natin na matagal na usapin ang sugal dito sa Pilipinas dahil nga malakas dito, nagkaroon pa ng Pogo ban. Talagang parte na ng kultura natin itong pagsusugal. Alam ko may mga tao dyan na pinagdaanan yon sa mas malalapit nila sa buhay at alam nila nakakasira ito. Lalo na pag hindi ka marunong paano mo kukontrolin. So, di ko alam kung ano masasabi dito ni Kong, pero alam naman niya na kanya-kanya silang buhay, meron silang mga pamilya. Pero syempre, isipin din natin yung influence na meron tayo. Malaki ang pera sa ganyan. Totoo, alam ko kasi pinagdaanan ko din yan. Meron din mga nag-message sa akin dyan hanggang ngayon. Siguro years ago, 3 years ago, 4 years ago, nagkaroon din ako ng ganyan eh. Sa kasamaang palad, kinagat ko din. Dahil ako din naman nung panahon na yon sa Dota, nagbe-bet ako kung sino yung mas mananalo. Hindi siya parang gambling kasi may odds na tinatawag na etong team na to may 70% chance, isa naman 30%. So, pag nanalo si 30%, 70% more makukuha mo. Basta mas malaki yung makukuha mong balik. Pero hindi siya 50-50 chance. Kinagat ko kasi kilala din naman, pinlog ko din sa aking channel noon. Nag-grow up din naman ako, naisip ko, pangit din naman yan. Kaya tinanggal ko na din lahat. At hindi na ako kumuha ulit simula no. Natuto na ako. Kasi so transparent ako sa inyo. Hindi naman ako dito nag-aangel-anghelan na hindi ko yung pinagdaanan. Pero yun nga, simula noon hanggang ngayon, hindi na ako nagpasok ng kahit anong pangsugal. Yung mga gambling. Trading okay pa sa akin. Kasi nagtitrade din naman ako. Mapa sa stock, sa financial literacy din naman yan. Pero hindi kasi siya gambling. Pero meron siyang risk investment na tinatawag. Pwede pa natin himayin yan na kung ano difference sila. Yes, meron siyang risk, pero merong mas tinatawag natin conservative risk versus aggressive na mga risks na mas pwede ka mawala ng pera sa stocks kung i-withdraw mo na agad tas hindi na magba-bounce back yung stock mo. Pero malalim pa na usapin yan. Pwede natin pag-usapan yung gusto yung pag-usapan natin ng pera kasi ako rin naman, ako ay pro financial literacy. So, gumawa lang ako ng simple dito na wow, mga parang daig pa ang peso nyo eh. So, gumawa lang ako dito na simpleng parang square. Na ito sa left side makikita natin yung pro at anti sa gambling. At dito naman sa ibabaw na legal and illegal. So, dito sa pro at legal, ito ang check ako eh. Ito yung mga influencers. So type natin dito. Ito kami. Okay lang sa akin to. Kasi may mahihit at meron mahihit tong market. Hindi mo yan matitigil kasi bisyo yan eh. Check ako dito. Okay lang sa akin na may mga ganitong tao. Pero hindi ako pro sa gambling talaga. Pero okay lang sa akin na nag-exist sila. Hindi mo matatanggal yan. Meron talaga mga tao, viewers at fans na mahilig mag-gambling o kaya nilang kontrolin sarili nila sa healthy na klase ng gambling para lang makuha natin yung enjoyment. They will look to at susuportahan nila lalo yung kanilang mga pina-follow na nagpa-plug o nagpo-push ng mga gambling na mga sponsors. Okay. Ito ayoko. Ito yung pinaka masama sa lahat. Ang pro at illegal. Kaya ito mas sobrang demonyo para sa akin. Talagang demonyo yan. Talagang pinaka-demonyo yan sa lahat ng mga demonyo. Kasi pro ka eh. So ibig sabihin, dapat alam mo ano nagiging epekto ng gambling. It takes one to know one eh. Ako alam ko na pinagdaanan ko yan. Alam ko ano ang epekto ng gambling sa isang tao. Lalo na pag nakakatikim sila ng unang win. Pag hindi nila kayang kontrolin yun, kaya malululong sila, hahanapin nila yung dopamine rush na nakuha nila ng una nilang panalo at mag-spiral na yan out of control. So yan ang pinaka-eki sa akin sa lahat yan. Sobrang eki sa akin yung mga ganyang tao. Ay, may ganyang klase influencer. So naman, legal at anti. Ito yung maganda usapin. Ito maliit lang to na check sa akin. Bakit? Sabihin lang natin na si Juniboy at si King ay anti. Pero legal yung kanilang pina-plug. Siguro kailangan nila ng pera kung kulang pa. Diba? Team Pasugal, team ano na nga tawag daw sa kanila, team Gahaman. Baka kulang na. Ngayon, dito na nila i-weigh. Worth ba yung kritisismo sa akin online na may million I'm sure alam nila, hindi na pa mga bobo yan. Diba? Kahit sabihin natin na pinasok sila ni Kong TV sa mundo ng pagbablog, sigurado ako matalino sila enough
kasi nandun sila sa circle ni Kong. I'm sure ginide sila, sinabihan niya yan. Kasama talaga yan sa hierarchy pag isa ka influencer, lalo pa yung mga taong pinapaligid mo ang sarili. Feeling ko sinabihan na yan ni Kong, yung mga yan, na sila, sige, kumuha kayo, pero alam niya magiging backlash sa inyo. Kung yun na magiging desisyon nyo sa gagawin nyo, siguro doon yung handa kayo sa makuha niyong backlash. At yun nga ang nagkaroon sila. Nagkaroon nga sila ng backlash. Di mo naman sila mapipigilan, pero pwede natin silang sabihan. Pero yun nga, at the end of the day, hindi naman to bago eh. Nag-plug na sila years ago, yung iba dun eh. So, sunod naman, yung anti na nga at illegal pa. Ito ano lang to. Ito bobo ka lang. Kasi anti ka eh. So, siguro most of the time, hindi mo talaga sinusubaybayan o wala kang pake. So ito lang talaga, ito yung pinakabobong klase ng kasamaan dyan. Ulitin ko ha, hindi ibig sabihin ito kinokondone ko sila, pero naiintindihan ko lang kung bakit nila ito ipinagpapatuloy. Kasi lalo na itong una-una, marami akong kilalang ganyan na nasa FB. Malungkot na trade-off dyan kasi marami sa mga kumpanya ang ayaw makihalubilo sa mga gambling. Masasabi ko dyan, Team Payaman, hopefully ay yumaman nga kayo dyan at sana, siguro na lang, tulad ng ginawa ko din dati nung nag-plug ako no, na sinabi ko sa dulo ng araw, hindi kayo mas maswerte dito. Kasi yun yung pinaka-ayaw ko sa sinasabi nila mas mataas yung odds of winning mo. Mas mapakita nila yung demo account na mas mataas yung chance. Never ko yung sinabi. Ang sinasabi ko trading. Yun yung mas, for me, mas acceptable na pwede umakyat yan, pwede buwaba. Kasi alam mo na yung odds. Pwede sasabihin mo na mananalo ka dito 100%. Kasi sinungalingan yan. Walang gambling na 100%. Dinidefeat no ng purpose ng gambling. Kasi gusto mo nung high, nung win. Sunod na balita ngayon na ito naman, panoorin natin sinabi ni Omay Vino regarding sa kanyang pagiging ungrateful daw sa Blacklist International. Pang sahod kahit nakares. Gusto ko lang i-clarify at para malinawan yung mga namabasa kong comment na hindi ko sure, hindi ko mag-gauge kung nagko-comment sila na ganun dahil hate lang nila ang B-Wise or talagang hindi sila nag-iisip or talagang wala lang talaga silang alam. So i-chika ko lang kung ano nga ba ang dynamics or kung ano nga ba ang role namin sa Blacklist na kahit nakaris lang kami at sumasahod kami, ha? Ito yung pinagpapahinga daw sila nila Trike. So ang issue, sumasahod kami kahit tres. Bakit nga ba kami sumasahod kahit tres? Ayun yung question eh. Bakit nga ba kami sumasahod kahit tres? Apa. Sagutin mga Tori. Bakit nga? Ikaw na, parang nakulit ikaw na. Binuligtan pa eh. Una, nasa kontrata namin na record silang pasahurin kami. Number 1 yun ha. Kung meron silang monthly. Sige, sabihin natin hindi nila kami pasahurin kasi rest kami. Hindi ba siya contract na? Kung hindi siya contract na, yung sabihin, wala kami sa blacklist. Ibig sabihin sa akin, regardless kung nakarest kami o hindi, record silang pasahurin kami. Not just kami ni Wise, but lahat ng nasa blacklist. Gets? Ayun yung number 1. Number 2, bakit nga ba pinapasahod pa rin kami kahit tres kami? Kasi, guys, gusto nila kaming makip sa blacklist. Yun lang naman yun. Yun ang point ng isang contract. Diba? Parang retainer na nandito ka lang, kaya kita sinasahuran. It's pareho yun. Ano nga ba ang binibigay namin sa blacklist? Oh my God, madami guys. Madami. Hindi naman to kailangan pag-usapan. I mean, you know, hindi mo na kailangan sabihin to. Okay, gets na yan. Buwang pera sa amin. Gets niyo ba? Ang baho kasi pakinggan ito eh, na magyayabangan kayo ng ihi nyo, ng blacklist. Ito yung nagagawa ko para sa blacklist. Ito yung nagagawa ng blacklist para sa akin. Unprofessional na yun eh. Nagigets yun na provoke siya ng comment section. Pero dapat hindi ka nagpapdaos-daos sa mga. Ako kahit gusto ko na duraan ang isang comment kasi hindi niya naiintindihan. Bakit ko kailangan explain sa kanya? Sino ba siya? Kaya siguro napikon siya dito, di ko alam. Wala ka makukuha dito kasi bayad ka naman eh. Pero gets ko kung hindi sila bayad. Pero yun nga, nagpadaos siya doon sa kanya emosyon. Sinagot niya to. Di ko alam kung naka-upload pa to or tinanggal na niya. Hindi na to kailangan pag-usapan. Tingin nyo ba ang blacklist? Ganun sila kasyunga na magpapasahod sila ng malaki sa amin ni Wise nang wala silang mapapakinabangan. Ano naman ang ayun business? Ayun lang naman yun. O ano daw yung mga nakukuha? Di mo na kailangan pansinin itong mga sponsor. Ito yan. It works both ways kasi mas maraming kilala mangyayari ang blacklist, so i-feed sila ng mga sponsor at having them, kung nandito sila, V-Wise, iba pa mga players, malilegitimize palalo sa scene ang blacklist, diba? Parang ano yan, mutual benefit yan. Ganun talaga ba isa ka organisasyon at meron ka mga hawak? Mutual benefit yan sa pareho. Hindi na dapat itong bago. Nakaka-attract ng sponsor ang blacklist. Mga bata ba nagtanong kasi sa'yo? Kasi nandun ng V-Wise. Number 2, marami kaming brand deals ni Wise. Ay, total hindi ako nagpa-plug ng mga gambling. Baka may mga kilala kayo dyan mga sponsor. Message nyo naman kami sa aming email. Papakita ko dito yung email para hindi kami mapilitan gumamit ng gambling. Sabihin mo kaya kung magkano nakukuha sa rival rate. Wag mo ng chika.
Hindi naman din talaga magandang practice pinag-uusapan ng sahod. Hindi dahil mataas man yan o maliit. Kasi ang pera kasi ay isang private matter. Karamihan ng mga nagiging issue naman sa social media ay mga bagay na dapat hindi na natin ikinakalat, hindi na dapat natin sinishare. Kunwari si Maldred magbabayad sa amin ng ng 500k. Imagine nyo na lang kung magkano yung cut nila. Kunwari sa isang buwan pa lang yun. May cut sila na 150. Pero yun nga ano ngayon? Yung nasa kontrata nyo yun ano ngayon? Di naman to importante kasi flexing na lang tayo dito eh. Yung mga brand deals namin more than 30%. Itong part na sinabi niyang more than 30%. In the first place naman, hindi ka na makakuha nun kundi dahil sa kanila. Hindi ko dinedefend kung ano man taas, 20, 10, 15%. Pero you have to uphold yung kontrata nyo. You have to uphold kasi deal yan na inagrihan mo. Diba? Hindi ka na dapat parang nagulat dito. So, yeah, pangit lang to. Ewan ko kung talagang nagalit lang siya doon sa mga nagko-comment na piece of advice, wag mo sila pakialaman, men. Hindi nila naiintindihan na pinagdadaanan mo. At kung sino man. So, yun, ngayon pag-usapan natin tong pinost si Trike after na kumalat yun. Damn, parang kakanta lang si Heva B. Yung gusto ko, pag tinignan mo ko pa ilalim, pink na pink. Bibigyan ko kayo dito ng mabilisan lang na summary na kanyang sinabi kasi 10 minutes para ako nanonood ng YouTube video na walang ads So dito sinabi lang niya na hurt siya kasi pinagpahinga niya nga sila pero di na daw bumalik at nagpa-buyout na lang daw sila VY. So di naman niya daw na feel na na-betray siya pero meron lang daw sanang transparency. Nagkaroon daw ng lack of transparency between sa parties na yun na pala yung naiisip nila nung time na yun. Sabihan na lang daw sana siya. So nasaktan din daw siya at tao lang siya. Okay naman yung kanya explanation. Hindi ko alam ba't kailangan pa niya explain pero siguro nabigatan na siya sa mga sinasabi ng mga tao online tulad na nangyari din kay VY. So in a sense, wag nyo lagi pakinggan ang mga tao sa internet. Kung inis na inis sa'yo yan, lahat lalaitin yan sa'yo at lahat hahanapin yung lahat ng mali sa'yo. So ayun nga, nadala sila at naiintindihan ko rin naman yun. So ang ayoko lang dito, in-explain pa niya bakit daw mahirap magpatakbo ng organisasyon na para bang utang na loob namin sa kanya yun. Men, gumawa ka ng business Ganun talaga. Kumikita ka ng million dyan, ganun talaga. Sweldo, marketing, sales, finance, bootcamp, pagkain slot ng liga at kung ano-ano pa man daw. Nag-flex pa siya sa dulo na parang pinapahaba lang niya yung essay dun sa classroom. Bago ipasa kay prof. Diba? Hindi ko na kailangan marinig yun kasi para mo lang parang nagmamagaling ka lang sa akin. Nagigets ko na dinefend niya yung sarili niya from the start na hindi siya galit sa mga players. Ang gusto lang sana niya may mas magandang way na pagsabi sa kanya na magpapabuyout na lang sila at hindi na babalik sa Blacklist International. Kasi syempre may pinagdaanan naman daw sila at sana may mas magandang way na ma-receive niya yung news. So dito marami na mga rumors na umikot pagkatapos ito na kaya daw sila umalis kasi daw wala na daw pera sa ML, hindi na kaya i-sustain yung kanilang mga sahod tulad ng mga sa kontrata. Then yung mga sponsor na meron sila, mga brandies na meron sila sa Dota, pinang-funnel para buhayin ng ML ng mga players nila. Hindi daw totoo yun. So alam ko na ngayon humina ng ML at mas onti na ang mga sponsor na or hindi na umaabot sa level ng pandemic days kasi nag-normalize na ulit tayo. Kaya pupunta iba sa Dota, diba? Bumalik na nga ang TNC. Shoutout si bago gusto ko maging caster. Shoutcaster, kala mo naman pro. Open naman ako dyan, wala akong pang-gambling dito Kailangan ko hanapin yung pera sa ibang paraan diba? So yun yung kanyang sinabi dito. So natawa lang ako tong TikTok aura na nilagay niya na may blue light sa likod, pink. Hindi lang siya naging solemn para sa akin. Sana na ginawa na lang niya mas, alam mo yun, pure light, whatever. Pero siguro kanya-kanya silang bira dito ng kanilang defense at ayun nga, naiintindihan ko kung saan nanggagaling si Trike dahil mahirap nga gumawa ng business at dinefend niya sarili niya. Pero kasi sana din na siya nagpo-post na hindi ko na dapat to pinost pero pinost ko pa din. Parang nasira lang yung pagiging cool natin doon So yun lang. Tulad ng sinabi ko, doon tatapos natin balita ngayon lang. Gusto ko lang to padaanan agad kasi naging parte ng buhay ko tong mga sugal at gambling at pagdating sa pera at professionalism na natutuwa akong pag-usapan kasi fairly new siya diba? Yung mga tao lumilipat sa ganitong klase mga trabaho, hindi ganito lagi nangyayari pagdating sa mga traditional na mga trabaho. Kaya yung mga ganito na nag-air out, isipin mo na lang diba kung meron kang problema sa HR o sa mga katrabaho mo, popost ka online diba? Parang ang weird diba makita. At dito makikita mo yung mga ganitong klaseng confidentiality at professionalism are put in display. Makikita natin sila na o nga may sense nga na sana hindi na lang natin to pag-usapan, na sana private matters na lang. Na sinimula ni VY or na i-jokean siya ng mga fans. So kupal talaga kayo kahit kailan kaya mahal ko yung mga kanso sa lipunan dyan. So ako ulit si James Yapper, yun ang balitang ina.